morning mga ka-expat. And today's vlog, mag-aaral tayo ng kung paano mag-operate ng cultivator. Yan. Yung tractor na yan. Mag-aaral po tayo kung paano tayo mag-operate kasi hindi tapo nakasubok. So guys, watch out kung alam ko pa ang pag-drive nito, no? Kasi yung dinadrive natin is para lang po sa highway. So ito para naman ito sa sakahan. Maya-maya magpaturo tayo sa aking pamangkin ko pa yun. Magpapaturo po tayo kung paano, no? Ayan. So napakaganda ng panahon ngayon. Ayan. Parang uulan o hindi man siguro. Slow Jam Remix for lovers only. Music is passion. This is the only way to express our feelings. Fall in love with Slow Jam Remix. Di mawawala, di ko yata makakaya nang limutin ang nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, nag-awalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo lang kailangang maganda sa piling ko, dahil kapag ang pag-ibig ko sa'yo, ako'y yung iyong sinta. Fall in love with Slow Jam Remix with DJ Jasmine Remix. Araw at gabi ay panalangin ko, sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na nanapin sa yakap mo kami, sa ngiti mo kay tamis. Sakaling iwan mo, di pa rin magbabago. Pag-ibig na pinalay ko, nakalaan para sa'yo. Kahit na malayo ka, ikaw pa rin saya sa aking alaala, nagbibigay sila. Hindi mo na kailangan mangungga
Dalangin ko na sana'y hindi tayo magkakalayo. Walang sandaling hindi nalalapit. Kailangan mo kami sa ngiti mo. DJ Jesse Kamay Remix. Kay Denise. Nang wala sa inaakala ko na ikaw ang tadhana ko. Walang wala dito sa isipan ko na ikaw ang DJ Nile Idol